kalangat sungan topang. Ne. Asli Basta may ano, ba? Isa yung bakla naman mo eh. Sige ba? Wala, aupuy nga kami. Ah, upo na. Ano ka pa di pwede ito okay si mang. Hello. Kan sa pantalon, kan sa pantalon, sometimes we fall, sometimes we fall. Boy, kung mali Okay,